Hiling ang pagkasahan Basulo mo permi Ikat na di pa kumayan Apun ko kay ako maglaka Dili ako maarang Waray ko man sana Para imuhingalintay Minsan waray ka na Yan na akong pinalangka Naglalaro permi Ikaw baka umabalik pa Pagkuhulan ako di kanya na Nga na itong kasta At kinabuhin ko Walay iba na hiniguma Daring bagay katao At dabong ikaw para ako Ang aking kasta Sa mga panahon ay kultura ibigan ko Pag-aaway ko Di sa pinapakasino at lumabay Di susukat at pagkakabay Pagpapabilin natin ang umpisan na Kay maupay ko Sagas sa nayawan Pagpapanayin na kami sa relasyon Kurat sa nangihapon Sa tingin na sa nayawan Ito makikita sa katulan ang inaanigan kay kung hindi ka wala mamabigaw sa nayawan ito ang sagot na ang nagkakagulan kung sana nakarin ko isang isikap kinapon na pinakababaman ka kurang saan ba ang may sayaw ikaw hindi ka matatugahan sa may maribat ng kalugian kaya di mo mapili ka na pasayaw ikikitan ang kalimayan dan kanis Huwag ipadayo Sige ang nanay Hindi mo igagara Kung pupus pa ito na rin pagmasuko Pag-aruan daw na kay bakit masunod ka na Yan naging pagsayaw Tugan nagkakurat sa Pagtawag ang hanggang mo kinahanglan Disko ka Dali akay masunod ba ito Ipasok na magpasok-pasok ako Dati ka lang Ayaw kita pag-inalala Pag-aurang ko na ba Pahimong sige-higa-higa Pag-ihigay-higay ka basta Kapawang ko na ka Ayaw ko siya na gala Ito ka ba Sa alisang tayo Ay walang pauliin Panangin ka mahal Kansin Nagkakalimutin ba yan Kunti pa ko managin sa munya Nagkakayos ka Tingahit Kung nakalutid ka Pinagin Paniguruhin mo Ayaw kang pausin Madamo kasalamat ang narapang pagmilita pag-asa so may malimutan na yung kaparehas alain lang yung pagteo ng Jala